Okay, I'm back. Nahuman na gyud ang atong gihimo nga mount sa Gopro para sa likod. Ang atong grab bar gibuo na to gamay. Nya para to mabultan para ligon siya di dahil matagak delikado matagak ang GoPro. Usa na to suwayan intro sa ta. Alright. Why so serious? Toyota Plaza. So yan na bigay at kapiakit sa Philippines. Ano pa? Ito lang. Lagi na matagak. Ito ayan yung driver ka. Magado ba dili ba siya kurog? Alright. Toyota Plaza. Ito sa highway. Ito lang good. Okay. Kailangan tayo matis dito. Ay, ano ito? Yan. Tara. Ako ka, di ba siya yan? Vibrate tayo. Ay, naroon sa likod. Tuyok lang tayo. Tuyok lang tayo, tuyok. Balik tayo, balik. Right. Alright, dito na ba yun? Ayan, kagi. Exact, nakakano. Traffic ka lang dito. Hindi dahil ka. Ang lalagod ko mga gusto na buto. Kaya puno ka lang siya kag-atag niya. Nadlungan yung driver. Asang buot to ah. Ayan sabi ha, ako sa ula. Stop, traffic na. Tayo bro. Tayo bro. Tayo na. Ay. Opya. Dito, dito. Ano. Indak location. Ang bata buhay na ito. Ah, nako. Babay! Yatay! Ako! Alright. Orbida ka animal kapiste. Awa ka. Burutan ka.
Kaya ginaw gulo. Ang medium. Luwag mo na gamay karo. Okay raw naman. Pero bagay sa nga tip din kayo. Wow, kaya. Sobra. Heavy. Wapya ka malulong. Sabay-bayon. Woohoo! Woo! Balik na ka. Okay. Bagayu.